Harap yan. Saan? O, sige. O kaya dito. Ilang bibigyan? I got you. So yan mga kaiganyan, kapag katingin sa ganitong usapan, pagka pipicturean nyo yung girlfriend nyo, lagi nyo silang pagbibigyan, huwag nyo silang aawatin, huwag nyo silang sasawayin. Kasi sa ganitong paraan, natutuwa sila na nakikita nila yung sarili nilang maganda, pag may bagong suot, sinusuot nila, pinipicturean nila. Ganyan talaga mga babae. Huwag natin silang sasawayin kung anong isusuot nila at kung anong dapat isuot nila. Dito nila hinuhuwit yung confidence nila mga kaigan. So as a supportive boyfriend, dapat sinusuportahan natin sila. Kasi sa ganung paraan nakikita nila na sinusuportahan mo sila kung saan sila masaya kasi mahal na mahal mo siya. Hi! Ako panibago mga kaigan, nandito na naman tayo sa Pilipinas. Alam mo parang ang tagal namin nawala sa Pinas. Kala mo naman napakatagal! Kaya nga ganito yung pakiramdam ko eh, alam ko weirdo. Ang bilis nangyari ng mga Singapore experience natin. At the same time, parang ang tagal na naming naandun. Nung nauwi kami dito parang fresh ulit kami mga kaigan. Fresh from the Singapore. Yes mga kaigan. Tapos ano, nakakapanibago, parang medyo masakit pa ulo na... Ulo ko! Masama ulo ko! Masakit yung ulo ko kasi syempre puro biyahe, lakad, tapos sa Singapore kasi guys, lakad. Wala silang ano, wala silang para dito, para doon. Puro sila taxi and grab. Ito talaga, puro lakad o puro taxi? Hindi, may mga taxi tas grab, tapos doon kasi puro lakad, sobra gano'n. Gulo mo, para ka bulbul, babe. Ganito mga kaigan, yung trip namin sa Singapore, ilang oras nakaraan. So tapos nagbiyahe pa kami sa airport mga kaigan sa Naiya. From Singapore to Maynila, inabot ng 4 hours yung biyahe, tapos lakad-lakad. Pating namin sa Maynila, biyahe ulit, going Nueva Ecija, which is 4 hours na naman mga kaigan, which is 8 hours na plus yung mga lakad-lakad. Biyahe pa lang, bugbog na kami mga kaigan, Diyos may marimar na yan. Yun, ang galing mo mag-explain. Ganun mag-explain. So yan mga kaigan, yan, pupunta tayo sa ating bahay ngayon dahil tagal natin dinapunta sa bahay. Namiss ko si Jamiller na naman kasi wala na naman tayo ng mga ilang araw. Yes. Ang routine na kasi namin is lagi kaming sasakay kay Jamiller, punta sa bahay. Nakakalito ron mga kaigan, yung manubela doon nasa kabila, nasa kanan. Oo, dapat kasi ganito guys ang mangyayari sa Singapore. Wait lang, may dadaan. So, ang mangyayari dapat doon is nagpabook kami ng iFly. Yun nga yung lumipad-lipad kami. Sasakay sana kami Lamborghini. Sasakay sana kami sa Lamborghini. Kaya lang, sabi ko sa kanya, wag mo nang ituloy kasi baka maano ka pa, makabunggo kasi nasa kanan. Hindi ko pa kabisado. So, nakakakaba kasi ano doon, always left. Oo, dito keep right mga kaigan. Doon naman nasa kaliwa lagi yung ano daan mo. So nakakalito lang, baka mamaya malito siya. Tapos mabunggi Lamborghini, kung magbabayad pa kami doon. Oo, nadala ko nga doon yung gawing Pilipinas eh. Kapag nasa escalator ka, nasa kanan kami. Oo, pero keep right. Gulat ako yung pinaalis na kami ng mga foreigner sa likod. Yung pala nasa kaliwalan yung ano yung standby mga kaigan. So nakakalito lang. So kailangan natin mag-adapt mga kaigan kapag manggiging ibang bansa tayo. Hindi naman dapat yung bansa yung mag-adjust sa atin. Oo ah. Sila tayo dapat yung mag-adjust sa nakasanayan nila. Diyos may marimar. So yun, super happy namin kasi ang dami na naman na experience. Ang dami na naman na check sa bucket list. Nabaon sa ating memories. Yes. With my baby girl. Si baby boy naman, no? Paganda talaga ng baby girl ko. Terno kami niya, no? Parehong naka-Nike yung ulo. Nike yung ulo, yung utak parehas bobo. Uy, gago, hindi naman! So, ayun guys, pupunta muna kami sa bahay kasi marami ng changes doon. Tagal na natin hindi napunta doon. So, sa ngayon daw, marami ng nagbago. Yes. Marami na rin nang iwan. Ang hugot bigla. Masasaktan ka sa nanonood na kakaiwan lang sa kanya. Press na press yung sakit. Okay lang yan. Kapag may umalis sa buhay mo, lagi mong tatandaan, may dadating na bago. Alam ko na yun yung sasabihin. Bagong mananakit sa'yo. Bagong mananakit sa'yo. House at super dami talagang changes, promise. Ang ganda, promise. Pasilya na buong-buo, tas yung bubong meron na rin mga kaigan, tas yung harapan ng gate natin, may design na ng konti mga kaigan. Sobrang ganda! Hindi ko akalain na may bahay na tayo, babe. Promise, swear. Hindi talaga sa atin to. Hindi ba sa atin yun? Oo, sa mga aso lang to. Nagpagawa rin kami ng bagong bahay ni Octavia kasi hindi na siya kasya. Yung bahay na aso natin. Halang ganda! Ito na siya in 3, 2, 1. Ayan mga kaigan. Sobrang ganda. Paano ba kayo pag nabuo na yung pintura niyan? Oo, tas may gate na malaki, no? Oh my God. Wala, nakikita niyo lang guys. Ayan, oh. Wala pang finishing, panalo na. Panalo na. Palong-palo na. Uy, yung daan ng parking area, meron na rin, babe. Oo, oh, gagi. Ang ganda, grabe! Thank you, Lord. Grabe. Grabe talaga, as in. Ang ganda, promise. Nakakatawa mga kaigan. Alam nyo mga kaigan, kung pwede lang isulat ko lahat ng ano? Bawat pangalan ng Mandirigma sumuporta sa amin. Kasi kung wala kayo, wala rin kami na itong mga to, yes, mga kaigan. Tama. Kaya nagpapasalamat kami sa inyo. Yeah. Bibihira lang yung gantong ka-thankful sa mga fans. At saka nga pala guys, isasabihin kami sa inyo guys, hindi pa kasi ito yung pinakabahay namin. Gusto mo pa isa? Hindi, gagi! Meron kasi kaming secret na tsaka na namin siguro sabihin. Ano pa na siya? Parang yung dati lang din, plano lang, imagination. Nasa sa'yo naman. Pero yun kasi eh, na-excite ako sabihin, kaya lang wag muna. Pasensya lang muna mga kaigan, pero hanggang sa labas lang muna tayo kasi i-reserve natin yung mga loob-loob mga kaigan. Diyos may marimar na yan. Yan, zoom ko na lang muna. Silipin nyo kung ano makasilip nyo dyan. Ang ganda. Yan, yun, yun, yun. May mukha doon mga kaigan. Ayun o, hinihimas-himas yung ano. Oho, oh. Nakangiti pa. Iyon, talaga namang sukat na sukat niya mga kaigan yung ano. Walang mimintis na semento, dapat perfect na perfect. Ge. Sige, galingan mo yan. Bahay ng Jamill yan. Mga Mandirigma tayo. Kung alam nyo lang mga kaigan kung gaano kabait yung mga construction worker natin dito, tsaka yung engineer at architect natin. Nakachamba kami ng mababait at magagaling magtrabaho. Kasi alam ko yung iba binabagalan para tumagal, para lalong lumaki yung bayad nyo. May naririnig kami na may ganun palang... Hindi naririnig, totoo talaga nangyayari yun babe. Sa totoong buhay? Yes mga kaigan, oo, may mga ganun nangyayari. Ay sabagay, may kakila, meron kaming kamag-anak, nagpagawa sila, tapos tinakasan sila ng architect, tapos yun, nakakaano. Ayun ang tinatawag na ano, hit and run. Matapos kang hiritan ng singil, sabay tatakbo mga kaigan. So ingat din kayo dyan, kaya tingnan nyo rin yung mga kontrata nung pag magpapatayo kayo ng bahay, i-check nyo may yung kontrata mga kaigan. Yes. Ang ganda talaga mga kaigan, Diyos mayo marimar. Gusto ko na kayo ipasok ngayon eh, pero tsaka na. Yes, tsaka na. Kung dati na ipasok na namin kayo, na i-tour namin kayo noon, kasi ngayon i-reserve na namin ng mga moment ng loob dahil tsaka na yan ulit. Kung dati mga kaigan, nakikita-kita nyo yung mga semento-semento na kung ano-ano haloblak sa paligid. Ngayon, iba na mga kaigan, promise. Yes, marami rin changes. Oo, lalagyan na yan ng mga finishing, pintura, bricks, and yung mga furniture sa loob mga kaigan. So, wait lang kayo, siguro mga 2 months? 2 months ba siguro? Medyo maarte kasi finishing. Mga 1 month? Yes mga kaigan, basta mga kaigan. I'm so excited. Alam mo ba kung paano tayo nangarap dalawa? Nasa motel tayo ng Mariposa. Ayan na naman siya, parang tanga. Proud ako na doon tayo nagde-date dati sa motel-motel lang. Saka hindi date yun. Ano yung kamanyakan mo yun? Hindi mga kaigan. Pero hindi ko naman sinasabing lahat ganito. Baka mamaya utuin kayo ng iba lalaki. Ako kasi lalaki na gusto ko. Dinadala ko sa model si Mareng Camille. Ay, dinadala ko sa... So, may mga dinadala ka pa. Tingnan mo yung word mo! Baby girl, stop overthinking, okay? Dinala ko siya sa motel. Siguro kasi, hindi lang ako yun. Ikaw lang, sapat na, promise, ikaw lang. Bukas na bukas ipapayos natin yan, hahatiin agad natin to. Dinadala ko si Mareng Camille sa motel kasi hindi dahil sa manyak-manyak thing niya yan, yung mga ganyan-ganyan. Alam ko naman ba? Tawag na laman, hindi. Kasi doon ko siya nakakausap ng walang ingay sa paligid. Tapos wala kasi wala tayong pera. Oo, wala kami pera. Yun na. I-disregard na natin yung walang pera. Doon ko kasi siya nakakausap ng heart-to-heart talk. Titingin lang kami sa bintana. Heart-to-heart talk, kaya super heart-to-heart talk. Huwag mo pasagin yung trip ko. Tsaka ako na nga sasabihin, mga kaibigan. Ako magpapaliwanag, akin yung camera. Si baby girl, parang taka. Ako. Alam niyo ba kung bakit niya ako doon dinadala? Kasi sa sobrang katahimikan doon, may mga ano kaya doon, may mga ano doon, no? So ayan guys, gusto ko lang i-share sa inyo, ito yung tambayan spot namin ni Mareng Camille dito. Picture-picture lang kami dyan, ganito lang yung ginagawa namin, no? Ayan. Kasi yun yung bahay namin, nasa malayo doon. Pati kung may tsura kami, para ako si Chu. Yung sa may Mobile Legends. Sabi po, ano? Pwede ka na pa ng ano anime ng ML. Tangin na ito. Paano yung ginagawa ano ni Chu? Yung talagang iniisya niya sa taas yung ano, yung kalaban. Tangin na mo. Kaya tamang sound trip lang kami ni Mareng Camille. Ganyan lang kasimple buhay namin. Masaya kami sa isa't isa. Ganyan kami ni baby girl, mga kaigan. Kami baby girl ko. Ayun. Tamang selfie na naman. Baby girl. Sige, okay lang naman. Tsaka dapat yung ganyan mukha lagi talagang pinipicturan. Ganda-ganda mo kaya. Ganyang kiligan ng mga babae, mga kaigan. Gustong-gustong laging binobola sila. Laging sinasabihan maganda sila. Hindi kita binobola. Totoo yung sinasabi ko maganda ka, babe. Patingin na. Ayun na. Oh. Tingin mo. Saka, baby girl. Picture mo pa ako. Sure, why not? Akin na. Tuturo ko sa'yo ah. Dito naman, sa harap yan. Saan? Oh, sige. O kaya dito. Hilang, baby girl. I got you. So yan, mga kaigan, yan. Kapag katingin sa gantong usapan, pagka pipicturan nyo yung girlfriend nyo, lagi nyo silang pagbibigyan. Huwag nyo silang aawatin, huwag nyo silang sasawayin. Kasi sa gantong paraan, natutuwa sila na nakikita nila yung sarili nilang maganda. Pag may bagong suot, sinusuot nila, pinipicturan nila. Ganyan talaga mga babae. Huwag natin silang sasawayin kung anong isusuot nila at kung anong dapat isuot nila. Dito nila hinuhugot yung confidence nila, mga kaigan. So as a supportive boyfriend, dapat sinusuportahan natin sila. Kasi sa ganung paraan, nakikita nila na sinusuportahan.